Good morning! Happy Wednesday! Grabe yung tama. Hindi naman. Sarap lang ng tulog ko, guys. Nagising ako ng 5:45 kasi chinek ko si Chris. Ayan, okay naman siya. Kasi hindi siya nakapag-breakfast kasi late din nagising. Silang dalawa ni Sel. Ayun. Pero nagluto si Sel sana. Ni-remind ko na lang na every Wednesday sinusundo si Chris ng service niya 5:45 kasi pag kami maalis sila ditong ni Daddy 6:30 na. So, 'di ba? 30 minutes yung difference pa. 45 minutes. So, ayun, nakakain pa siya kapag kami nagkakatid. So, pag Wednesday, madali yan lagi. Anyway, nag-init lang ako ng tubig, guys. Magkape ako. Last 9 na pala. 5 minutes para mag alas 9. Ayun. Si Daddy na una nang kumain. Tapos naglinis na doon sa veranda. Tinanggal na yung sewing machine. Ayan. Ayan yung sewing machine sa labas. Tapos yung patay na na halaman. Hey! Bukas na, guys. Bukas na ang deliver ng sofa. Ikaw. Baka punta kami mamaya sa sa Captima. Dalit ko na din to para mapaano na. Iyak yung lipstick. Oh, ew. Yak. Ew. Ay, sarap pag Wednesday. Walang lakad. Day off. Pero may mga inaantay akong deliver ng products. Dito ko na pinadeliver kasi nasa pa rin sila, babalik daw sila ng LTO. Hindi daw nila hindi nakuha yung lisensya nila. Pero tapos na, guys. Tapos na silang mag-exam, mag-test drive. Try nilang mag-fixer. Ganun din daw pala. Nagpumila sila. So, binawi nga nila. Buti sinoli. Sabi ko kay Dayan, buti sinoli. Talaga nga, awayin ko siya. Sabi ko, kaya nga nag-fixer kami. Pero no to fixer dapat, diba? Kasi may mga baby sila Kaya, nila. Ganun din pala. Nagpumila pa sila ng bonggang-bongga. Whole day nila naubos doon. Kaya di na sila nakapunta ng store. Kahapon pala sa store, guys. Kaming dalawa ni Mama. So, yun. Inaway niya daw yung Sige, di mo soli yan. Parang tinakot niya ata yung fixer. Yun, sinoli sa kanya yun. Tag 2.6 ba naman hinihingi sa kanila? Tapos yun, pipila din pala sila. Kaya binawin nila. Kaya babalik sila ulit ngayon sa sa LTO. Para kunin yung mga lisensya nila. Siguro pila na naman yun, di ba? Kahit na-release na lang ng lisensya, pila pa rin. So, yun, late din sila makakapunta ng store. Dito ko na lang pinadeliver yung ang daldal ko, di ba? Yun lang naman yung ko. Yung point ko doon na dito lang i-deliver yung mga product. Kasi wala sila sa sa store. Ayun, kumukulo na. Kumulo na ba? Konti lang kasi yung tubig Ayun, kumulo na. Mas okay itong ganitong guys, initan kasi automatic siyang kapag kumulo na namamatay. Unlike dito, Diyos ko, may may tendency na masunog. Dire-diretso siya Ayan may low, may off. So, kailangan mo pa siyang i-off. So, bagay siguro to sa mga pang outdoor outdoor. Yung pang lutuan ng mga noodles, gano'n. Pero, natatagalan ako sa kanya, mas mabilis pa rin dito sa induction. So, pag dito naman, mabilis siyang uminit. Tapos, automatic on and off sa sa pag kumulo na. Tignan lang ako, guys. Tinatanong nyo, guys, kung maglalagay ako ng Christmas tree. Siguro hindi na kasi ang laki ng Christmas tree. Tapos may mga dogs pa. Alam nyo naman yan. Mga makukulit yan. Baka pitas-pitasin lang din yung mga ornaments. Diba? So, ayun. Siguro na lang. Yung mga malilinggit na Christmas decor na lang. And then, yun nga. Naghahanap ako yung pang dito ilalagay. Kasi yung isang sofa is nandito. Diba? Pa-L. Kasi yun. Tapos yung ilalagay ko ditong furniture na gusto ko yung 3 layer ba
May ano siya, may layer siya para kada layer is malagyan ng ano ng mga dekorasyon. Siguro ilalagay ko ano na lang, yung Belen, 'di ba? Yung kasi nung bata pa ako. Si Mama masipag yan, guys, yan Belen niya ni Mama. Alam mo, talagang pinag-aano niya, pinibigyan niya talaga ng effort yung Belen-Belen namin. Nakakatuwa. Sa Bicol, tawag sa amin is Belen. So, inuulit na 2 beses. So, dito sa Maynila is Belen lang. So, yun. Siguro Belen na lang yung ano ko. Yung ilalagay ko. May nakita ko nun sa 168 Mall. Sobrang mura lang, guys. So, yun. Babalik ako ng Divisoria para mamili naman ng mga Christmas decor ulit. And then, siguro maliit na Christmas tree. Alam niyo yun. Basta meron lang Christmas tree. Pero hindi yung bonggang malaki. Kasi, hindi carry. Walang space. Maliit ang aking sala. Yan. Yan ang magiging sala natin. Ito ang sala natin, guys. And then, yun. Tatakpan natin to ng carpet nga. Maamoy pa rin. Dapat di mo na lang pala inano. Maamoy. Naipon yung ano yan. Yung lagyan ko electric pan niya. Ayun. Maaga siyang nagising, guys. Nayaan niya lang akong ano. Hi. Nayaan niya lang akong matulog. Ayun. Inano niya na daw. Nilagay niya na dyan yung ano. Yung isang shelf na naka-box. Nilagay niya dyan. Tapos yung mga maluwag pala yan. Nagkasya dyan lahat. Sana ito rin, no? Ay, kaso baka, paano pag ginamit natin, bababa mo na naman. Dumi na ng aircon natin, daddy, oh. Nalagyan mo na to ng filter, di pa rin? Tagalin mo natin yung sopa. Kasi magbabagsakan ng tubok. Tapos yung sofa, balak namin ilagay doon. So, ito na guys, yung ano. Parang nilagay mo naman lahat dito, daddy. Ito yung ilalagay ko dito sa floor here. Dito. Tapos ito yung brown sa sala. Tapos may nabili pa kaming ano eh. Sa ano dito sa FB Harrison Harrison Plaza. Katana siya, guys. Na wala lang talim. So pan-display lang siya, 3 ano. Kaso hindi siya small, medium, large. Alam mo yung paano dapat pabuka yung ano niya, style niya. Naubusan kasi. So mamaya papakita ko yun or pag nag-ayos ako. And then this one is yung ivory na ano, elephant bridge. Yung mga nakataas yun. Parang from the smallest elephant hanggang sa palaki. Ay nasa bridge sila. Sunod-sunod sila sa bridge. Nakapila sila. Tapos pataas yung ano ba tawag doon? Ilong nila. Ilong ba tawag doon? No, pataas yung gano'n nila. Kasi swerte daw yun kapag mamimili din kayo ng ano ng mga dekorasyon. Yung mga medyo pampaswerte guys. So, sa mga Chinese, di ba? Maganda yun yung makataas yung ano nila. Yung ilong nila. Yan. For prosperity ata yun, di ba, de? Meaning nun? Yung elepante na nakataas yung ano? Prosperity yun. Prosperity yung chicken. Para ka nag-ano ng artifacts eh, no? Archaeologist na Diyos ko, may walis naman eh. Ayun, tapos tingin mo sa laki niyan, mahahasot yan. oo! Ikaw lang yung shadow kang ano. Tapos tanggalin mo na rin mga agiw-agiw ah. Ayan, maluwag na guys. Tinanggal na yung sewing machine nga. Yes, Maggie! Ano may paglilingkod ko sa iyo, Maggie? Pahimos na naman ng Maggie. Ay, naku! Ikaw talaga. Lamig na nga mo, tiyan mo ah. Taba! Gisa na natin itong taba na to. Gisa natin yan, oh. Maggie. Puro ka nag-glitters, oh. Oo. Saan ka ba nagpupunta, ha? Gala-gala ka dito. Taba, ano guys? Sutin mo yan. Hi! Wala na yung tahi niya, oh. Nahilom na. Alis dyan, Maggie. Teka po. Siguradong sisipunin tayo niyan. Luto tayong lunch, guys. Ayan, ano ko na, napa-brown ko na yung pork. Luto lang akong ano. Ayan, pang ano, sarayuma. Gamot sarayuma, sitaw. Adobong sitaw.
Ayan. Ito yung food ng dog ngayon. Pinalagyan ko ng ano ng squash para may ano din sila, may gulay. Yan, nilagay ko na din yung bay leaves. Isa na natin yung bawang sibuyas. Medyo lakasan natin. Bango. Bango, bango, bango. Lagyan natin ng basta na yun aking paminta. Linisin ko yung ano guys. Ayan, meron naman pala dito eh, may labasan ng tubig. Ayan, tayo maglinis. Isin ko lang tong ano para Ano yan, halaman? ano, hindi okay lang yan siya dyan. Hindi na. Kaya pa ako. Ano? Lipat yan eh. Okay lang siya. Mabigat eh. Mabigat yan, higahit mo. Madulas yan yun. Yeah. Madyan mo lang. Let's go. Isa yung brush. Lunch break guys. Mag-alauna na. Karamdam na ng gutom ang kalbo. Ayan yung aking niluto. Sitaw with matching jalapeno. Yum yum. Kain tayo. Yes guys. Nagano na yung trendsetter. Nag-send na ng layout ng ano. Ng tag dito. Yung sa activity center sa Glorieta. Ayun, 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 ayun. Ayan, your brand has been approved. Yay! Ayan, pag-choose na tayo ng ano. Ano pa ba to? Ito naman, October to November. Gateway, oh, may gateway ulit. Punta ba tayo gateway ulit, daddy? Madami pang bakante, oh. So, doon muna tayo sa ano, guys. Sa activity center na muna. Ito kasi alam mo yung ano nito, yung flow ng tao dito, yung saan sila dumadaan, eh. Pero since activity center yan, madami yan. Alin ba? GL7. Wait lang. Ligo na tayo. Ang dilim. Wala pa tayong ilaw. Kailan natin mapapalitan yan, daddy. So, yun guys. Latag ko na yung ano. Ang linggit pala. Pero pwede na to dito. Diyan lang naman. Nandiyan na kanina si Maggie. Paano na eh. Pahiga-higa na. Ito yung sinasabi ko sa inyo na ano. Na ivory. Hindi naman to ivory, di ba daddy? Made of ano lang to? Bone. Pero di siya nababasa, guys. Ayun, buto ng mga malalaking animals. So, grabe yung ano, no? Yung craftsmanship, ano? Piruin mo, i-carve yan nila. Katuwa. Ayun, pansamantala, dyan ko lang muna siya nilagay. And then, ito yung nasa labas. Pinasok namin kasi may nagsabi sa inyo na baka lumutong kasi ano to yung leather eh. Baka lumutong masira. So, yan na lang pinasok namin dito. And then, nandito ang inilabas doon. Oops. Sorry. Tulog pa lang mga aso. Yan natin dito. Tada! Ayun yung mga boyfriend ni Maggie. Ang daming balahibo. Hindi ko pa siya nalilinisan. So, yun. Nandun na yung plants. Ito pa. Bubuhayin daw yan ni daddy. So, nilagay na muna dyan. Pati si Bonbon, no? Hindi ko pa gini-give up si Bonbon. Baka mabuhay si Bonbon. Ayun, may mga prices pa siya sa ano. Ginamit kasi ito sa bazaar, eh. So, ayun guys, sa ano, sa October
23 to 27. 23, 24, 25, 26, 27. Ayun, 5 days nasa Glorieta tayo. Yehey! See you! Tapos meron pa kaming Eastwood. Yan. Magtrabaho tayo. Magbasar-basar tayo. Ayan. Kita pa kita. Suave-suavecita. Hello, boy Fini Maggie. Kamusta kayo dyan? Huh? Linisin ko lang dito. Tamo, si Maggie lang kasi talaga gumagamit niyan eh. Linisin ko lang siya. Tingnan mo, grabe oh. Bibila ko ng vacuum. Kailangan ko nakadig kasi ng vacuum. At pagka naglilinis na naman sa sasakyan, yung loob. Tapos sa carpet nga. Pero worry ko hindi ito madadala ng vacuum eh. So kailangan na ito tape. Grabe, magitot ang ano mo. Guys, sorry kasi hindi talaga pwedeng hindi nakatali si Groot sa araw. Kasi may siya, may temper siya. Ayaw niya ng magulo, maingay, alam niyo 'yun. Hindi ba may bata kasi dito si Vicky, kasi nga si Chris, kaya naman siya na nakagat na sakmal kasi nagaano pala sila ni Daddy na nanood sila ng parang live concert sa TV. Eh yung mga ano yung tugtog, yung kamikasi talagang hine-headbang niya si Groot sa harap-harapan mismo ni Groot, hine-headbang niya. So ayun, nagalit si Groot, na bad trip ata. Kaya siya nasakpal dito, 'di ba? Yung dito si Chris. So simula nun, tinali na namin si Groot, and simula din napansin ko sa kanya guys, kapag ka maingay, kapag ka magulo, tulad niya si BK, takbo ng takbo, tapos yung maingay, kumakahol siya bigla, parang gusto niyang yung si BK. So ayun, kapag ka wala namang tao, yung ganyan, wala, tahimik lang din siya. So yun, kapag ka naman sa gabi, kinakalaga naman talaga siya. Promise guys. Gustuhin ko muna talagang nakakalag siya, hindi pwede kasi mas lalong makaka-disgrasya, diba? Iniwasan ko lang din yung disgrasya sa bata, kay Chris din, kasi parang hindi rin si Chris masabihan kasi gugulin niya talaga si Groot. So ayun, para iwas disgrasya na lang guys. Okay naman si Groot eh, mukha lang siyang kawawa, pero hindi, everyday siyang nilalakad. So yun, and then sabi ko nga paggabi, diba, dito siya sa kwarto namin natutulog. Si lang talaga si Poknat. Tingnan natin guys kapag after niyang makapon, kung hindi na siya ihi ng ihi. Kasi si Maggie, may spot lang si Maggie talaga na iniihian doon yung sa may basahan sa CR or sa CR mismo. Kasi kapag kasarado yung CR, sa CR, dito siya sa basahan iihi. Kapag bukas naman, sa CR siya. So, kaya lagi din nakabukas ang CR namin. Diba napapansin nyo na, pasara naman ng CR kasi nakabukas na kita sa video. Yung ganun. Kaya, ayun, yun ang mga dahilan. Okay? And same as Poknat. Kasi si Poknat minsan talaga palibasa bebe pa yun. Hindi ko rin na-train kasi talaga. Ayun yung siya, nagsishower siya. Iihi siya dito. Lalakad siya papunta doon. So may mga ang haba na ihi niya. Pero kapag bukas din yung screen sa labasan, sa labas din siya umiihi. Kaya yun, kailangan bukas ang CR and bukas yung screen doon. Kaso may dumadaan naman na pusa, may tumatambay din na pusa doon. Eh, galit nga si Groot sa pusa din, kaya mas lalong, nababad trip si Groot. Kaya yun ang hirap guys, totoo yan, para ka ring may toddler sa bahay kapag kami pet ka. Ayun, siguro yung katulad ng mga maliliit lang, ni Natsu, ganyan, okay pa. Pero, pag malalaki at ganito, makulit talaga. Ang hirap. Anyway, ayaw din naman kasi dalhin ni Daddy si Groot sa Nueva Ecija. So, Groot will stay here with us. Same as kay Maggie kasi baby girl yan ni Daddy. And si Poknat siguro soon. No de, dalhin natin sa Nueva Ecija. So, yun. Kasi si Poknat, ayaw mo din. Kasi ayaw niya. Kaya, yun lang. Uploaded na guys yung vlog yesterday. And, ayan, anong oras na ba? 2:40 na. Tara na, dali na natin si Paknit de. Ha? Ay, naku, di ako na lang. Wala ka bang bibilin sa sa Cartimar? Halaman. Di mo bet lumabas? Wala ako space. Magano na lang tayo, tricycle na lang. Grabe naman to, yung nang mag-commute, nakakainis. Matagal natin yung production.
Paliguan natin ang gruting mahal. Yehey! Maliligo ang grutin. Ligo ha. Ha? Tuwi mo na oh. Ang ano na. Lagkit na ng ano mo. Fur mo. Fur. Gusto mo tubig din. Ayun. Ito ang shampoo nila guys. Sa nagtatanong sa inyo. Play Pets. Anti-Gale. Gale ba tabasa rito? Anti-mange. Anti-gay. Gale pangalan mo. Meron pa sila yung may... Ito. Aray ko. Dami mong bulas lang. Conditioner. The conditioner din namin yan. Yan. Pero... Ano? Basa pa siya, hindi ka. Oo nga, kailangan inaano siya eh. Talagang tuyong-tuyo siya. Hindi ko lang yung ano nila. Yeah, dito yun eh. Yan. Pamunas nila.